What's up guys? So ngayong araw guys, punta na ng Kurokawa Onsen. So ito, nandito na kami sa Yellow Bus, nakasakay na kami. So ayun, nadaanan namin si Usop. So ito yung mga fans guys, nakaabang na sa akin guys. Ito guys, trivia guys. Alam nyo ba guys na ang creator ng One Piece is taga dito, taga Kumamoto. Kaya yung mga lugar dito, may mga statue ng One Piece, yung mga member nila, yung sila Usopp, si Usopp nasa Aso, yan. Si Luffy nasa Shinji, yan. Sila magkakalayo-layo. So, ang ganda niyan guys. Ayun, napakit na kami guys. Nagbi-video-video yung ate ko dyan kasi ngayon pa siya nakakita talaga ng bundok sa buong buhay niya. Oo. Nakita niyo yung mga dyan, mga monkey. Tas ayan guys, parang talaga, ang ganda dyan guys, promise. Para siyang sa anime ba? Parang yung crater. Parang may nakita na ako sa movie ng ganun yung may city sa pinakababa. So ang ganda, makikita mo yung mga city sa baba, ang liliit na nga lang So ayun guys, 11 na kami napunta. Dumating kami guys, 11, kasabayan namin yung mga Koreano. Tas mga ganun sila. Di ko naman maintindihan Parang sabi na maganda. Tapos ayun guys, ito bumubukal-bukal yung ilog guys. May nakalagay dyan na mga sign na bawal hawakan. Don't touch it because is it hitting. Parang ganun guys. Pero nakanihongo siya guys. Kaya ayun. Ayun guys, pumasok ko nang walang paalam. Kailangan ka kasi magpabook. So yun, naghanap kami. Tsaka nakapagpabook na kami dyan guys. So ayun guys, kinausap namin yung crew. Sabi ko, nag-usap kami about sa life Kinausap ko siya, ilan yung anak niya. Kamusta na yung asawa niya, si Prido. Yan guys, kasi LGBT in one tayo. Syempre, magaling tayo mag-Japanese. Ayun, nga kami, nagkaintindihan talaga. Kasi in-explain niya saan kami, saan yung bathroom, saan yung gano'n, saan So ayun yun guys, na-overdose ng Nihongo. Yan, nabaliw. So ayun guys, before ka papasok ng onsen guys, kailangan ka guys, kailangan ka munang mag-rinse. Actually guys, bawal talaga may brief or bawal talaga may tela. Yan yung bawal pag sa public. Nag-private kami kasi nahiya din ako sa ate ko. Kailangan naman magtanggal ako ng brief doon na nandyan yung ate ko. Pero kung mag-isa ka lang, tapos gusto mo sa public, kailangan talaga pag sa public, wala talaga lahat. Wala talagang sapin. Kaya makikita yung mga boobsicles ng mababae doon. Tsaka all-in-one na yun. Pero bawal yung may tato. Yun lang. Kaya ako, wala akong tato. Okay lang, nakakapasok tayo dyan. Kaya babalik ako dyan mag-isa. Titingin-tingin ako ng mga boobsicles. Tapos guys, bumili kami ng umiyage guys. Ito pala yung bilihan ng umiyage nila. Tapos nagpunta kami dun sa tuyuan. Yung pagbasa ka galing onsen, dito ka pwede magpapatuyo. Yan. Mangangamoy ka lang. Ito naman guys, may free dito guys. Pwede kang uminom, pero gamit mo yung kamay mo. Bumubukal-bukal pa yan. So, ayan lang guys. Ayan guys, pauwi na kami niyan guys. Makikita mo yung mga bulaklak ng guys. Mga sampagita, lahat ng bulaklak nandyan guys. Mga balanghoy, mga cactus, dyan lahat. So, yun guys, hindi ko talaga malilimutan tong experience na to guys kasi sobrang saya ko dito. At saka, parang gusto ko talaga siyang balikan kasi gusto kong ma-experience yung pumasok ng onsen na public. Kasi yung public kasi guys, halo-halo na yun, babae, lalaki. So, tsaka nakahubad lahat. Bawal kasi tas wala naman akong tato. Gusto ko i-try. Kasi hindi ko pa siya na-try. Na-try ko private lang yung nasa loob ng room. Hindi ko na-try yung talagang marami, halo-halo. Gusto ko ma-try guys. Wala lang kasi, di ba? Gusto ko rin ma-experience. Hanggang dito lang guys. Maraming salamat sa panonood. Thank you. Bye-bye.